So yun nga mga kabayan, ipakita ko na sa inyo yung mga kakailangan natin. Pero syempre, bago yan, gumamit tayo ng safety goggles at saka safety gloves. Mas maganda na yung naninigurado tayo kasi alam nyo naman, walang nabibiling mata sa hardware. Tsaka wala rin nabibiling kamay sa parmasya. So, tara, samahan nyo ako mga kabayan. Hello, good morning YouTube, good morning guys. Welcome back to my channel. It's another new episode of The Handyman Show. In today's video, I'm going to teach you how to install a console type Grohe shower mixer. So, join me mga kabayan, let's go. Of course, I have this shower mixer. This Grohe made from Germany. Ito yung pinaka-mechanism niya sa loob mga kababayan. Yan. Siyempre ito yung handle niya. Mamaya ako nabubuksan. Mamaya ako napapakita kasi ito yung pinaka-lever niya. Hawakan. So magkakabit tayo ng 13 cubicles, 13 set din na shower mixer siya. Ito siya mga kabayan. Sa butas na yan, dito natin ikakabit yung mechanism. Tapos doon naman yung pinaka-shower head niya. So, ang magiging access natin ng tubo ay nandun sa service line sa likod. So, isa, dalawa, tatlo. So, ito nga yung nagawa ko kahapon mga kabayan. Ganito ang magiging itsura niya. Yan. Tatanggalin natin to. Tapos nandun sa loob yung pinaka-selector niya, pinaka-mixer niya. Hot and cold. So, in total of 30 na toilet talagyan natin mga kabayan. So, tara. Ito muna sana yung mga fittings na kakailanganin natin. Of course, kailangan natin ng hard copper pipe na made in USA. Tapos pagkatapos ibabalot natin yung insulation, tapos insulation tape. And then, we have T na 5/8. Coupling na copper, 5/8 din. Elbow, 5/8 din. Yung pinaka-importante syempre yung male adapter na half to 5/8. At syempre kakailanganin din natin ng chrome na plug. So let's go. At syempre kailangan din natin ng map gas at blazing rod. Ito lang yung dinala ko kasi mabigat yung oxygen acetylene. So ano yan. At syempre yung tools natin. So tara. Yung mga kakailangan natin, pero syempre bago yan gumamit tayo ng safety goggles at saka safety gloves. Mas maganda na yung naninigurado tayo kasi alam nyo naman walang nabibiling mata sa hardware at wala rin nabibiling kamay sa parmasya. So tara, samahan nyo ako mga kabayan.
nga mga kababayan, nagkabit-kabit na natin yung mechanism. So, ganito yung kinalabasan niya. Yan. Kailangan yan, itong pinakadulo nito, level na level dito sa labas, sa ibabaw ng tiles para hindi siya bubukod maglagay ng takip. Pag natuyo na yan, nakalapat na yung tiles, kakating nila dito, tatanggalin natin, kakapit natin yung lever niya. So, ganun lang mga kabayan, napakadali. So, yun nga mga kababayan, inabot na tayo ng alas 7 ng gabi. Nawili tayo sa pagtatrabaho, pero okay lang mga kabayan kasi bayad naman yun. So, this day meron tayong 4 hours na overtime ngayon. So, nasa more than 100 reals din yun. So, malaking bagay din yun. So, yun nga mga kababayan, nandito na ako sa sasakyan at i-hit up na natin yung makina para makalis na tayo. So, bago nga yun, shout out sa pinsan ko sa Kuwait. Kumusta ka dyan, pinsan? Ingat ka palagi dyan kay Joe Piazza. Sana magkalapit lang tayo para makapag-banding naman tayo dito sa Middle East. So hanggang dito na nga lang mga kababayan, at kung bago ka nga lang sa channel na to, huwag kalimutang i-click yung subscribe button at notification bell para hindi nyo ma-miss yung bawat episode ng dating Handyman Show. So thank you for watching guys, and see you for the next video. God bless you all.